Maninita na simula ngayong araw ang MMDA ng mga rider na dumaraan sa bike lane sa EDSA. Giit nila, hindi raw dapat gawing fast lane ng mga motor ang linya para sa mga bisikleta. Live mula sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, magkano yung magiging multa rito? Tama ka riyan, Gretchen. Bawal nga sa bike lane sa mga motorsiklo na bumabagtas sa kahabaan ng EDSA. Kaya naman ang mga magpipilit, huhulihin na ng MMDA. Ayon sa ahensya, disregarding traffic signs ang magiging violation ng mga pasaway na rider. Napansin kasi ng MMDA na sandamakmak na motorsiklo ang gumagamit ng bike lanes, kaya hindi na ito halos madaanan ng mga siklista. Binusinahan naman ng ilang rider ang 1,000 pisong multa na ipapataw. Anila, baka raw pwedeng mapaliit ito kahit 500 na lang. Sobrang mahal daw kasi ng multa. Sa kabila nito, aminado ang mga rider na hindi nila maiwasang gamitin ang bike lane, lalo na kung malala ang daloy ng trapiko. Mungkahi naman ng ilan, ipatupad na rin sa EDSA ang motorcycle lane na gaya sa ginawa doon sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa ganitong hakbang daw, hindi na nakakaabala at makakaiwas din sa disgrasya, hindi lang ang mga motor, kundi mga siklista at iba pang motorista. Narito ang pahayag ng ilan sa ating nakausap. Dapat po mga 500, medyo mababa pa siya. Kasi yung 1,000 po, pang isang araw na kita na namin yun eh. Para naman talaga sa mga nakabike lang talaga rin yun eh. Para makaiwas din sila sa aksidente. Para sa akin, parang okay din yung ganun eh. Kasi may mga rider talaga na pasaway eh. Okay lang sana kung one lane lang sila eh. Nagtutulain sila sa bike lane eh. Paano kami makadaan? Gretchen, warning lang muna ang ibibigay sa mga rider na masisita simula ngayong araw. Bahagi daw ito ng 1 week na information drive ng MMDA. Base yan sa paglilinaw ng ilan sa mga opisyal na nakausap natin kani-kanina lamang. Sa ngayon, wala rin namang pang may nahuling mga motorcycle riders. So kung makikita nyo nga sa aking likuran, ay maluwag ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng EDSA dahil ngayong araw ay pista opisyal. Gretchen, balik sa'yo. Gio, ilan ba ang nahuhuli nila sa isang araw at biglang silang naghigpit dyan? At kamusta naman yung pagpapaigting ng bike lanes? Kasi sa ibang syudad, tinatanggal na yung bike lanes. Dito sa EDSA, ano yung plano nila dyan? Gretchen, sa tanong mo, wala pa tayong datos na nakukuha talaga sa MMDA kung ilan yung mga nahuhuli nila these past few days na mga rider na dumadaan sa kahabaan ng EDSA. Pero kanina, sa natanong natin sa mga MMDA traffic enforcer na nakadeploy sa bahagi ng EDSA Connecticut or sa may Green Hills, napansin na talaga nila na masyado ng marami yung dumadaan sa mga bike lanes. Kaya parang naitsapwera na yung mga rider, yung mga siklista na yung mga nag-a-adjust sa mga motorcycle rider. Regarding naman sa pagpapatupad ng bike lane, ay pinapatupad naman daw talaga nila yon ng mahigpit. With regards naman sa ibang mga lungsod, hindi pa tayo nakikipag-ugnayan, especially sa Quezon City, sa May San Juan, gayon din, at maging sa Pasig City. Gretchen. Gio, pahabol na lang, no? Maikli lang. Kamusta naman, motor lang ba talaga yung huliin dyan o kasama din dyan yung mga kotse? Kasi aminin natin, lalo kapag sobrang traffic sa EDSA, minsan hindi mo mapipigilang kahit papano pasukin ng kaunti yung bike lane, huhuliin din ba yung mga nakakotse? Alam mo, Jester, maganda yung tanong mo, no? Kasi sa EDSA nga, minsan sa sobrang traffic, yung ibang mga motorista, especially yung mga four-wheel drivers na mga kapatid natin, ay minsan nasasakop na rin yung bike lanes. Yun yung isa sa mga titignan natin sa MMDA na patuntunan kung ano, may mga exemptions ba dito, kasama ba dito yung mga four-wheel drivers sa pagmumultahin just in case gumamit din sila ng bike lane. Kasi syempre, hindi naman pwedeng mga motorcycle rider lang kumbaga yung huhulihin dito, no? Pero kanina, isa sa mga paglilinaw na ibinigay sa atin ng mga MMDA traffic enforcer gaya nga ng head ng MMDA bike program na si Ms. Ching Salinas, papayagan naman yung mga motorcycle rider o yung mga sasakyan na dumaan sa bike lane, especially kung mga right turning vehicles ito or left turning sila, at saka wag lang daw talaga yung dire-diretsyon dumaan
sa bike lanes. And once na mahuli sila na ganun nga yung ginagawa nila, sinasakop na talaga nila all throughout their travel, eh pagmumultahin na talaga sila ng MMDA after 1 week ng information drive. Jester. Dapat lahat yan. Motorsiklo, kotse. Kundi masabihan ng bias. Ayun lang. Pero tingnan natin, mukhang maraming pang detaling lalabas din sa mga susunod na araw. Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Lucy Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.